يقول النبي صلى الله عليه وسلم من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Bidar Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadin sa sapanganian ang kutwa pagarinyan ang muslim na sapangan sa kanyan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan amori. Ay maanan niya na sapangan niya sa mga paoy niya sa alungan amori. Giyan ka hadith na miya bagraya hadith ka miya aluya ko hadith o Imam Al-Bukhari agus Muslim. Na sa iku oryano kaya nagatanuro napakandun tanu so usayan niyan sa iku usayanon o mga ulama tanu mampunay sa iku ilmu. Kaanta no kasabuti pia o anta onon isa panganso paawing yan naguanta onon di kasa panganso paawing yan kakana balangon ataw adi inggalabak sa karibatan na ubatan no sa pangiso paawing yan kaaden ang mga tao adi kasa panganso paawing yan kagi sabab sang kutua kaya rinayagan yan sa ginawa niyan kasi sikat yan sang kutua galabak amarata. Nakati iso mga katero mga ulama tanu usayan niran sangkanan a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aloy na kanrakano. Paganayron nagyang kay katero Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala. Tigin man ito, wal muradu bis sitr naguaya pakaantapan sangkanan a kasapangi huwa ikhfa'ul aib naskaniyan so kitapukan sang kutwa paawing. Walakin nas sitr la yakunu mahmudan ugaid na sukasapangi sang kutwa shay la yakunu mahmudan na didin mabaluy amapya illa idha kana fihi maslaha inun tabuo pa makaadin ang mapapadalmon akamapyaan walam yatadamman mafsadatan naguda ang mapapadalmon akabinasaan o pamanagiyang kutwa kasapanging kasang kutwa karibatan paawing o pagaring ka na adna maslahon aya maslaha nagyong kuto adna mapapadal mo na kamapian adis kanyan kabinasaan ibarat lagi duto walam yatadamman mafsadatan naguda ang mapapadal mo na kabinasaan sang kuto kasapanging kaon da mapapadal mo na kabinasaan famathalan ayatigin na ibaratan yan al mujrim nagyong kuto kriminal apian to na klasya kriminal idha ajrama la nasturu alayhi igirat tigyan minggalabak sa kriminal na ditanus kanyan sa pangan nagyong kuto paawing yan idha kana ma'rufan bisyarri wal fasad amay kasakan yan nakilala din sang kuto karata yan nagugyang kuto kapapakabinasan yan nagyutoy di sa pangan ولكن الرجل الذي يكون مستقيما في ظاهره ثم فعل ما لا يحل فهنا قد يكون الستر مطلوبا وغير na upman upamaka sutaw na si iko karayag o kapapagintaw niya nas kanyan ng bibilang ataw apipiya oriyan yan na miya kang galabak sa di mapiya kamya ribat agito na di niya no to kabaya obo to makarayag si kumada kalataw dinya no to kabaya o baka to kawi umada kalataw kakanaban yan pakituto kawi kumada kalataw ka upang mana badan miya salak akya to kawi ron umada kalataw fahuna kad yakunu sitru matluban nasagyang kanan abtad na kailangan agyang kuto akas sa pangitan ron siya buta no kailangan ang kuto akas sa pangitan ron na fasitru fihi ila al-maslaha kagigyan ko to kasapangiron fasitru fihi yanzuru ila al-maslaha kagigyan ko to kasapangiron na pagili nagyang ko to maslaha mapapadalmon fal insanu al-ma'ruf bisyarri wal fasadi la yanbaghi sitruhu na sumanosya akilalan sa gyang ko to kapapakabinasan yan apian to nakapapakabinasa ibarat yan nakapagakalan yan ko mga tao o di nakapabinasan yan ko mga tao aya panuban yan ipakapanakotun sa mga tao aya panuban yan lalalungan sa mga tao bisyari wal fasad la yanbaghi sitruhu na di ka pa kay o basa pangyang kuto paawing yan kailangan na di ka sa pangan ka anak ato kaw yung mga madakalataw ka aniran ka pa ng gilai alagidanan agalabak wal insanul mustaqimu fi zahirihi walakin jara ma minhu ma jara hadha alladhi yusannu sitruhu yang kutub mana manusia aya karayagyan sang kutuwa kapupagintaw niya nang kutuwa din yan ikang bibilang atawa kapipiya
ugaid na anam yang galbak yan na di mapi akan nabanian upama pakararaya ga kumadaklataw naginan isunat ang kuto akasak meron. Nah, alo yung tanong panagiang kaayakaturo o Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alaihi. Inaluin niya saya sa iko oriano kaya usayan niya sa giyong kuto hadith. So upama nakasap niya ko paawing o pagaring ka muslim kapang usyating kaon kapang mamanduin kaon na inaluin niya pa man sa giyong kuto kabuban yan asumpat usayan yan agiyad ni pakaantapan sa anto na ipakaantapan sa kuto antaon nun isa pangantanon sa paawing yan antanon ni ditanon sa pangan sa paawing yan amma alladhi yudhiruna al-ma'asi atigin. So mas sa mga tao apapakarayag niran agiyang kuto mga kadarwakan kadustaan wala yastahuna wa yudhirunaha bainan nas naguda disiran pangaya kadiran ikaya agyang kutua diranun ikang galabaka wa yudhirunaha bainan nas nagupakalalang kapanirang ko madakal ataw o pamana pakiiilayran ko madakal ataw agyang kutua galabakiran fahaulai fadahu anfusahum nasiran man nasyawa niran din aginawairan falaysu mahallan lissitr na kanaba patot ubasiran kasapangi kasiran mismo isumyawa sa ginawairan aya panubagyong kutwa ini pananawagyan na ginawa niya sangkai upama na enterwa dunia ilay ako niyo muntay ako niyo kadiyanan kapakay ubasa pangiso paawing yan kamismo sunso ginawa niyan na siyawaan yan ginawa niyan paka pamana tatago niya sa giyong kutwa ginawa niyan, tatago niya ng kutwa, ginawa niya sang kutwa, kailayaw nung madaklataw. Na dinan kapakay, dinan patutubab sa pangasiran mismo na siyawan niran ginawairan. Na supman sukap kakwairan adiman, nasiran din mismo ipko adiman ko mga ginawairan. Kaya siyawan niran ginawairan. Subhanallah. Na aya pinakamapiya mga pagariakan na so mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na saka pagariakan na Muslim apapaganad sa ilmo napapakandudang kasagyan ko to ang mga ulama tanong mampunay ko ilmo kaan ka sasabutaw ang taon nun isa pangan kasupawing yan ang taon nun iding ka sa pangasupawing yan kanabalang mo nagkailayin ka ang mariribat na batig ka sa pangantanong supawing yan sa pangan supawing yan di nga pakalang di nga pakalang ka pa supawing yan nakapakay pa na nakabinasaan yan na muskila di yanan patot kung mabubaloy ang Muslim kasi kita na ay kapapagintaw tanong na kailangan na kaya di tanong di makasisiya pa nakagisya kaya ayaw pa man na di kawasyatan nagumaray agagyong utaka papakabinasan yan ibarat yan na kailangan na pagkato ko anong madakalatawa di ka no siya pagantap di ka no siya sumsad lagi di ang mga tao kagyan na papakabinasan ni aya pa no baso kabinasaan yan nakanabasi buko ginawa na yan kasi ideng ko intero ang madakalataw naginan iusayan sa agyan ka na hadith wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.